Hi guys! Welcome back to my channel, Fel Qatar Life. So guys, for today's video, mag-a-unboxing po tayo ng birthday gift sa aking sarili at saka yung binigay na gift sa akin. So i-unboxing natin. At maraming salamat nga pala sa nagbigay ng pabango. Ayan, meron tayo ditong black raspberry. Ayan, napakabango talaga niya guys, yung vanilla. Type na type ko talaga to siya. Ayan. Type ko yung bango niya kasi ang bango. Sweet yung bango niya. Tapos siyempre, itong bag. Ayan, meron tayo ditong regalo na bag galing kay Lani TV. Siya yung kamit ko kahapon. At siyempre guys, meron din tayong ito, Smart Professional Microphone. So maganda to siya kasi kahit mahina yung boses mo pag ginagamit mo to, mas malinaw yung boses mo, medyo malakas-lakas. At saka ano siya, 300 millimeter. Tapos ngayon buksan natin siya. Actually, nabuksan ko na to pero hindi ko pa na talaga kung ano yung mga kaloob-looban niya. So ayan. Unahin natin itong manual. Ayan. Tapos ayan yung lagayan niya. Ayan. Ayan. Ito po siya guys. Ayan, mahaba. Mahaba yung wire. Tapos, ito na po yung pinaka niya. Pinaka microphone niya. Tapos, dito may hindi pa siya. Ayan. Ito, maliit na parang foam. Ilagay mo siya dito. Ito yung napoprotect ng halimbawa maingay or malakas yung hangin. Ito. Lagay mo lang ng ganyan. Ayan. Ayan siya. Ano pa? Ayan. Tapos meron ditong clip. Tapos, saan ito ilagay? Tapos dito mo siya ilagay. Ayan. So, ayan na siya. Naka-clip na. Ang liit, no? Ang cute. Tapos, meron pang, ewan ko kung saan to, pero hindi to magagamit. Tapos, meron ditong battery. Tapos, meron ding ito, ewan ko kung para saan yan. Basta. Tapos, ayan guys. Isaksak mo lang siya. Tapos, ikakabit mo lang siya dito. Or ipasok mo yung wire sa ilalim ng damit mo para hindi masyadong makita. Tapos, saksak mo na siya sa yung phone. So, malaking tulong to sa akin guys. So, ito po ang ating microphone. So, ayan na guys. Mag-OOP na po tayo. Tingnan natin kung marunong ba ako nito. So, ayan. Titingnan natin kung ano to siya guys, color white. Mas maganda kasi ang kulay puti. Meron din kulay itim pero naubusan po sila ng stock, sabi. So, puti na lang pero mas puti talaga yung gusto ko. So, ayan na. Excited mats na siya ako. So, sabi open here. Pero hindi ko ma-open gamit ang aking kuko. So, oops. Oh my God. Ayaw magpa-open. Ayaw yata magpa-unboxing. Oh my God. So, ayan. Ayan, tsan-tsararan. Ayan, ready to na siya guys. Ayan guys, excited na ako. Matagal ko na talaga itong pinaplanuhan guys, no? Pero, simula nung nag-lockdown, hindi po ako makahanap-hanap kasi kung papasok kami ng mall, ang bilis lang. So, ito na po. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Ganito po yung lagayan niya. Oh, nalaglag yung manual. Ayan. Ayan. So, ayun na nga guys, ang ating gimbal. So, ito na po yung pinaka gimbal niya. Ayan. Hindi ko pa alam kung paano to siya gamitin guys. Tapos, meron siyang tripod. Yung tripod niya guys is napakatibay. Napakatibay. Tapos, meron ditong cord para sa charger niya. So, ngayon, itong tripod ay
i-install lang natin. Ayan. So, ganyan. Ganyan siya. Tapos, ito yung power button. So, ngayon, lalagyan na natin siya ng cellphone. Pero, ang sabi, ilagay mo muna yung cellphone, i-balance mo muna bago mo siya i-on. So, ayun na guys. Lalagay na muna natin ang ating cellphone. Kailangan nakabalance. Napaka-safety talaga guys yung ano niya, yung clip holder. Ayan, safety talaga yung cellphone mo dito. Ayan. Tapos, saka mo siya i-on kapag okay na yung cellphone. Okay na yung balance. Tapos, i-try natin i-on. Ayan. Long press. Ayan. Gumana na siya. Tapos, landscape. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Ang nakaganda dito guys, kasi kahit nagtakbo ka, hindi siya magalaw. Ito lang yung gumagalaw, pero dito hindi. Ganun lang. 'Di ba? Ganun lang siya. Pero guys, hindi ko pa talaga alam kung paano to siya gamitin. Pag-aralan ko muna. Meron din ako ditong binili sa aking sarili. Yung Relo. So, ayan. So, ayun na nga guys, no. Pag-aralan ko pa na mabuti yung aking gimbal kasi nahihirapan pa ako. So, ayan. At ngayon, mayroong nagbigay sa akin ng card. Ayan. Maraming salamat sa nagbigay. Napaka-creative. Ayan. Tapos, may laklak pa dito. Hindi ko pa talaga to siya binuksan. Ayan. Tingnan nyo guys. Maraming salamat sa nagbigay. Kay Auntie Lani. Guys, please subscribe her channel, Lani TV. Nagsisimula pa lang din siya, guys. So, bubuksan natin at ating basahin. Ayan. Yes, so ito po yung message niya sa akin. So, I'm happy din ate na nagkita tayo dito. Kahit matagal tayo bago nagkaalaman na dito ka pala, dito rin ako. So, ayan, maraming salamat kasi nagkita tayo. So, thank you sa napaka-nice message. So, ayan guys, at sa lahat ng mga bumati sa akin, maraming salamat, lalo na po sa lahat ng Team Ritz. Maraming sa lahat. Team Ritz International, maraming salamat. Shout out sa lahat ng members. At lalong-lalo na po sa mga nagbe-birthday greeting sa akin. Maraming salamat sa pag-effort nyo gumawa ng video. So, ito na po yung video nyo. Hi Ren, happy birthday to you. I wish you all the best. Stay healthy and happy. And I want to say thank you to God that we found each other here in Doha for the longest time. Now I have already niece here in Doha. Thank you so much, God, that I found my niece here now. I'm not alone anymore. I have already relatives before. I am self-pity. Why I'm alone here in Doha? I don't have any relatives. Now that I found you, thank you so much to Papa Jesus. And Ren, thank you also for everything since the one that we found each other. You helped me a lot. You know what I mean. You helped me a lot, especially, reading about my wifey. You're the one making the best. Thank you so much for everything and more blessings to you. Thank you. Hello guys, this is Tricia Mons. So today guys, gusto ko lang i-create ng happy birthday yung kaibigan ko na si Irene. Happy birthday and more birthdays to come, more blessings to come. Pasensya na kasi medyo busy ako. Ngayon lang ako talaga nagka-time na gumawa ng video. Gusto ko lang sanang magpasalamat sa iyo sa lahat ng tinulong mo sa akin dito sa YouTube. Maraming salamat talaga. Yun lang and happy birthday. Bye.
Hello my friend, Bill Qatar Life. Nandito ako para bumati sa iyo ng happy birthday. O ha, kailangan maganda sa birthday mo ang ipipresent mong video. Okay, so tungkol naman doon sa YT, kailangan patuloy lang tayo. Okay, wag susuko. Pero dapat sa birthday mo magpakasaya ka. Ilang taon na ba? O sige, okay, no problem. Huwag mo na sabihin. Okay, kasi ganun din ako. Kapag nagbe-birthday, hindi ako nagsasabi ng aking edad. Basta tingnan nyo na lang ang aking face. Nakikita naman sa face, gurang na, di ba? Happy birthday, Bill Qatar Life. Ha? Huwag tayong mawawala ng pag-asa. At saka, keep in touch. Nandiyan naman ang ating messenger, di ba? So, magpakasaya ka. Kailangan, blooming sa birthday. At mag-video ka, ha? I-video mo yung birthday mo, okay? So yun lang, sana ay dumating pa sa iyo ang maraming swerte at sana ay magkaroon ng maraming birthday, maging malusog at iwas ka sa sa sakit, okay? I love you, Bill Qatar Life forever. Okay, happy birthday. God bless you. Bye. Hello, Sis Irene. I just wanna greet you a happy birthday. On your birthday, it doesn't mean you have another year older. It means that you have another year to celebrate. I wish you all the best, success to your YT channel, more subscribers to come, and alam ko na mabait ka naman talaga. Simula nung wala yung GC natin, nandyan ka pa rin. And sana hanggang sa dulo ng walang hanggan, nandyan ka pa rin. Kaya happy birthday and God bless you all. Hey, Ate Jobs friend! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yun nga, happy birthday Ate Jobs and Bill Qatar Life. Gusto ko lang magpasalamat kasi isa ka sa tumulong sa akin doon sa videos na i-share ng 1K subs na. And more birthdays to come, more funniest video to come, and more TikToks to come. Siyempre, and more vlogs to come sa atin lahat. Yun nga, happy birthday. Sana magkita tayo na not now but soon. Yun nga, happy birthday from your bunso. Bunso ng lahat ng series. Very sexy tayo. Bye-bye! Happy birthday again! Hi Ren! So, today's your special days. Pabating na kita na happy birthdays and naging masaya ka sa araw na to. Wala mo ng problema. Wala mo ng worthy. Enjoy ka muna sa araw na to because this is your special day. So, wish ko sa'yo is maging successful ka in everything you do and especially dito sa YT world. So, maging successful ka as ever and good health as always and more blessings to come and long life. More candles to blow. So, once again, happy birthday and God bless you always. Bye.